Yan mga ano, gunting. Yan mga gunting. Diyan sa iba ko kang friend yan. Kulay pula. Maliit. Kita na ko. Tawo po yo. Tukoy ito na. Ito mo ba? Wala na ito. Tama po.
Mamaya.
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Alam dyan to. Hindi yung mga video. Yung kanya, sana.
Ano ba oras daw? 5:48. Hello? Wala pa po. Ano kaya nangyari po? Kaya nga po eh. Naantay ko nga po. Oo po. Ayun nga kasi inaantay ko. Wala pa. Pagkat yun nga po eh. Alam, yung pambayad, wala pa po. Hindi pa dumarating. Inaantay ko. Ang alam niya sa kabilang bayan, kaya lang sinisingil din yun eh. Baka may problema din doon. Hindi ko nga po ano, kung sa pagka dumating ko, i-buy ko ka. Ano nga po eh. Sige po. Sige po. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Tama ba yun? Eh, kaso lang ayoko na totoo.
Ano? Ayun, kawaspad yun ay. Luto pa. Activity na nakakasundo at ay, di ba na ako pagkalat ng pulo? Agad na. Oo. Bakong. Lamig. Napakalamig. Kasi ako. Ay! Berak na nga yun. Biglag ka.
ka? May bakante man ka ba? O, friends, ano? Di ba? Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Alam mo, tulis na kayo. Saga, Tol. Tol. Saga. Okay, pag-apel. Inaayos mo. Babayos mo. Putang nga, nag-burot pa. Arot. Nagwa. Nangyari, ang nangyari. Yes, tumutulong ang
Duwag click na sa doini. Wait pala tayo. Pag tayo. Bawal. 10 $50. Good evening. Dito ba nyo? Ito ah. Gosh. Huwag ka na sa sayaw mo. Huwag ka na sa sayaw mo. Ano? Mali ka na. Iwasan nyo din. Wala ka sniper kayo ayo. Eh, mag-iuwa yung kuya. Wala, mag-ilo.
Gusto niyo po ito. Okay. Abangan sa aking video. Di ba yan ang lang? Photosynthesis siya. Ikaw talaga nga. Bawal ko Maria. May patay na si Tissy. Nangyari ang nangyari. Wala ako papel. Okay. Logo. Ayan. Ah, ayan, manok. Manok. Ano ka ba siya? Gitna, tama ka, ako. No.
Junjun. Teka, Junjun. Agya ka daw ako. Apa na ako na dyan? Ako, pumayong. Aray, ba? Magatulog ako ko. Kadwa ka ito. Ano ko, kalingan? Ano? Ay, kukunin. Hindi pa kami. Okay. Pero bigyan mo lang. Uy, na-open ko na! Saan daw? This one! Hindi ka na marami. Okay. Wala kang tao. Ano lang pagkaon? Ano tayo? Naparang? Ikaw nga ba kayo? Pero ito na Salman. Ako, hindi na. Ano po ito? Ano yan? Yan. Ako nga makalako na. Ito na tao. Kaya. Isang dapat ito. Ah! Si Baba Baba. Pinagkitan sa kung makakasa kami.
mangkurang ako. 100. Ito. Loge. Tira, mangkurang ito. Kailangan ko pa talaga eh. Ikaw, ano ang makapaparas na? 100. Okay, si Ma'am. Ako ba mga bata? Natin yung hero, anong ginagawa ng ibaw? Wixi, naka-Facebook ka na. Dahil na open. Wala ka? Yung sa ano, sa may Kami grade. code. Sa cellphone na rin. May matics dyan sa imo. Code. Sa amin si Aiza, ano ba? Sa amin si Aid. Kami si Aid, may mat dyan sa imo. Tapos yun ang ikahang. Kami si Aid, yun dyan o. Yan o. Yan o, yan ako mo. 03. Yan ako mo. Gusto ko yung nga sa ako ako din ako. Pinata daw. 03. Ito mali. Wala mong giray. Eh, utro, mag-jack naman sa green mo dyan. Yung orto no. Sa green ka mag-ano, sa green. Magbat ka na din, gira. Baka daw yun. Ano mo ba? Doon sa green ka, gira yung pro mo. Dyan o, sa green yan. Pangalan mo. Tapos, number mo, tapos. Yan, password mo ta ang account mo. Tapos,
Birthday mo. Ano kung ano yung makakatutin mo yung gawa ka? Apat na daw na. Dahil so ano mo talaga? Birthday mo ba? Tapos yan. May daw. Ano magagawa? Pati sa cellphone tayo mo na akong daan. Ba't talaga? Na nakamay day ka pa nga. Sige, baga. Wala. Minsan kaya, tig-update na nga. Pagbangi nga ni, in-update ka nga. So, ano, Facebook. Yan ako na-online. Si Marie. Iyan. Ba't bili na ka pa? Oo. Kung baka may pinos kang ano. Oo. Tapos ako yung ayo. I-stock man sa diri mo. Ilang mo kung may pula. Ilang mo, i-stock man sa diri mo. Tapos, paki-stock mo baga. May malas din na nakalak mo lang ang akaw. Oo. Stock man sa diri mo. Parang mo ka na tigil yung buko. Alam mo yun, ikaw. Yun nga ni. Pag pinagawas na pula, hindi ka makakaon na. Bago. Wala mong di pula. Tapos, Pinagkaroon ko lang ako. Hindi mo lang na. body yung Tapos na-restrict. Tapos disconnect sa ibang cellphone. kung baka na-online ka tapos kung baka sa ibang computeran na tipo so account mo. Nakakam ka ng account mo, kabaka. Darawa na bulinaw. Kung na, ito na naman ako online bigtingan. Ibo ka na sa ng bago. Oo. Bago ka ng ibon. Ako ay. Ako na. Hapon na. Mag. At mahal ka na? At lang yun na. Naman. Ako no? Siya. At kasawan. Pinman. Ayo. Sayang. Ay, tala inikis ko. Bubong, mga Kaya karawan. kung doon na dami ko ito. Excited to get my own speak on the uniform machine. I'll spend my craft floor, get your pants and all.
Tangan. Puta na ako sa iba dito. Lumahan naman ko. Bakit? Baka? Sa ano nga? Ulit na kayo.
Wala, iniwala no. Wala na ako. Ano naman? Pagkoron ka, sangkatang ano, abot.
Ayun. Yan, dawa ka dugog. Ako lang unawag pa na. Uy, ba sa ano? Sa baba? Walang jowa, walang jowa. Walang jowa, walang jowa. Ay, ikaw pala sa taas. May kriya. Kuya na. Ulwat. Ulwat. Ayun na. Ako turun ko ng kayo. Ako, basta ako mag-abang na. Ako pinagkala. Ayun, napatay. Hindi pa yan. Balik kamay ko. Ganda na naman lamang eh. Diyan ko rin ako pero ang ipuro-puro ka na ayaw. Nagtatag ko na tanong ako pa nagtatag. Natagaw. Malaki ka na naman na. Buka na dapat dito. Ayos ka, nakapatanda ang tirahan. Yung naman ang ating ano, kaya ka lang na. Kung nakikot na kaya, ako mamayin ko. Bago, hindi ka mo. Ayos na po.
Marami ako. Napakain. Ayun. Hindi na. Kaya magaling ko. Oh, ano lang. Ano lang. Ginging na. Do, pinapa ka mo. Air. Ayaw ko na. Mora gini. Christmas ano? Mora ka. Pag-iwitan kay sniper. Padala dyan manggarada. Maroy ng iba. Ang iyong nararamdaman. Lago ng iba dyan. Bakit? Nainutan. Bakit? Basta na naman. Takayang high shit. Ang ano rin pinata daw. Diba tingagyan pa lang dito dito na yun. Ano on? Blue ka kakalya. Hindi ko na kakalya. Ulo. Sila kayo ng ibong inayupak na yun. Ay, kung nauday ko. Abo na to dyan. Big na to dyan. Mag-ibo na sana kita. Rekron. Wala na ako niya. Sabihan ko. Pag-isito hindi ka ng Ron. Hindi ko na pigam dito. Sorry ko na. Hindi ko na, hindi ko na. Physics, anong room? From 56 and three. Meron doon taka pala ako. Hindi na to. Dog, sino to? Pili ka sa top, George. Kita nga kay ko. Sabi mo? Ay, Rekron. Rekron tata. Ah,
kalaban na to. Gago. Gusto ko na lutan ko na. Ay, ano. Coca-Cola, waterfall. Pagbagay mo, pagbagsak mo na habang nasa balik mo. So, yo, sulaksa oh. Janet, nagkatara ko nga eh. Yung doon sa likod. Dahil si ano. Sa likod. Waterfall, water. Okay. Ang na-bracelet ng water. Aray, kamono, natin kung nagkakaara niya. Yung kabuhay mo. Abang. Sabi na. Ay, kabindag na kay water. Tinukok ka ng hype, hindi ka pa maganda. Alam si John Paul sa likod. Ay, nasa water ko ka lang si Dave. Mampalik ako dyan, Dave. Saan kita dyan, Dave? Ano gagawin mo? Isang Dunoy. Sabi na, takot ako dyan. Kailan ka ba ito? Uyo, di ko nanarik. Isang school. Barwas ka na. Barwas ka na. Alam, di ka pa magadang. Alam, gusto ako magadang. Likod. Isang A, B, D. Right ka mo. Water tops. Na. Saan, Gran? Basta sa, ano? Di ka magbabalik na yung pinyang puto. Ilingo kayot ninyo. Raksa ka mo sana. Ilingo raksyon na na. Uy! Ayos ka. Water tops. Manawate para dilaw. Nice, Didi. Uy, duwa. Ito ba kayo kay? Puto ka? Puto ka? Puto ito. Inubos. Wasan ka rin, Water. Ayop ka, ano, inubos. Parawas na ka? Nakalit naman na eh. Wala pa dyan ako. Ayos ka ay. Ako lang. Oh. Ano ba na? Nakita ko na. Masalid akong kutsilyo talog. Yan ako sa inyo ko ah. Mabalik ako wala. Relax. Ay, sige ka naman doon. Water. Ay, sukarang bit. Ano naman eh. Patan. Wala daw. Sukarang bit. Nalingawan ko nga eh. Napilit ko na nga. Now, sa water kira yo, ingo niya na, water o. Ay, yung pakamo ah. Pero kijuan sa nada na, iris na pira na ay. Lukod. Ayoy! Nagyan ka dyan ginay. Lumis ba yun? Kuya ko. Water kira. Putang na. So,
Kakaboy pa sa nagada tulo. Baba. Lang na so. Pati mo po takamotog. Debo, din para nila bakla ka. Kuya ko, isma. Ayo. Wag. Aagian mo na naman na hayo. Oy! Parawas! Parawas ako. Oy! Nakataigo! Ano nga? Nakataigo si Jampon. Nagilo ko kayo. Ganda kayo. Nagigol ako sa iyo. Di mo na hiling. Uy, yan ang masarap na dito. Ano to, ano to? Talaga kang ayos, no? May griyam, chef. Sige. Griyam. Griyam. Ito yung joke ba din? Ay, no. Ay, nasa likod. Ano yung lego? Nakataigo, right? Natamay sniper ka. Natamay sniper ka. Ay, giling. Nakataigo. Diyan ako. Ako na matap sa buhay ko. Basta ko na dumalas, nagbalik pa. Yan naman ang feeding. Tonggil, kapit-kapit. Matibay ka naman na yun. Basta ka na. Ano, may ikaw ka pa. Ano, busaan. Ikaw ka na una. Baka pwede mo Ano kang yung na? Ano yung pera na? Uyo. Uyo, yan. Ayun ka din. Kaya katara mga gungay. Kita na yun. Talsik. Watero, watero, main na. Watero. Ah, hindi ni kaya. Matibay na si Lolo Paul. Oo, matibay talaga ako. Lolo Paul. Ayup ka. Aba? Ganda. Ang score ko to. Yung pala na siyang over at kapag kaya mga ay. Ayaw na rabatan. Agwa na doon ay. Sutribag na ko ta. Josh, hindi na nagkakabang Josh. Tignan mo to. Kita ma-out na ako. Ang nakikita na ako. Oh, Jet. Oh, Jet. Oh, Jet.
Parating ko. Inom mo yung papa. Pagkaganda na ako po, maganda na ako. Maganda na, pati na yung... Hindi po lang ako, Chelsea. Ay, daw. Hindi ba yan? Amen. Amen. Paalam! Bumalik ka nga ito. Uy! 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 Nakakaya na. Ano mo, nakikain mo, partida na ko. Uy! Yawa ka. Uy! Marin mo pa din. Lagay ko ng dua. Agay mading. Uy, ading mo. Ganyan buga mo. Ha? Makaano ko. Kasi sa nilulod mo. Sa isya. Ganda. Uy! Yawa ka buhay. Abit ka doon. Asa ka? Kuya daw. Pag ko nagkaroon na ng gamot-gamot anak na lang. Tayo ba pinalalang? Kung nabukas Ano na. na hindi mo? Mama sa naya. Nagpanadamot. Bawa. Ganda na po. Nabuko mo naman eh. Dali. Sasaro mo natin mawalit dyan. Kuya daw, ganda daw. Gusto ko nung Agoy! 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 Tara ka, tara! Agoy! Puk! Hindi naman ang banada. Uy! Puk! Tapos pa mo! Pum! Naglayo! Ito mo! Ay! Ay! Padilig! Uy! Nakanakil ako! Ha? Masa magkawin na tayo.
Bakal-bakal grabe. Hindi. Bakal. Guys, Oh! Oh! Amen na po! titil kami na sa dogs talaga. Kasi kami dogs na kalaban ko. Uy! Dogs na nga na kalaban ko. Ako na nga sa dogs. Ano ding? Ding! Narambal ko na. Bakit Gina? Where are you doing? Grabe din kumain.
Nag-vlog mo ba nga yun ko? Pakapit, pakapit. Yung ka na. Murang ada siya. Biro mo sa dito naman. Sino ang tinityan mo, ha? Hindi niya matragin si Hayat at mamali mo siya. Dami mo siya. Hindi niya makakalawa. Magkano siya? Okay ka sa sarili. Ganun. 25. $25.50. Good evening. Ano tayo naman, Tres? Please. Salamat. Anong med? Makalaki. Pero, ang dami na. Ang gano'n. Dahil siya talaga. Ano may tapo ba? Eh, sama ko. Kuya na? Kuya na? Ano ka? Ano ka? Bawat daw na Bye! Ipon ako. Ha? Hindi ako nagawa. Number? Pinalit mo. Magkano gawin sa pangyanti? Hindi mo nagaya pa siya diba sa wala ka. Loan ito! Ganun lang kasi ko. Bye na siya. Bye na siya. Tabuate. Tabuate lang. Papi na lang. Tabuate.
Commitment 2 is still. Design. Dami ko players. Ano kaya natin? Iiyak mo siya kasi pero pa ako. Ako ilan. Ako ilan. Pero ako pero pa ako. God. Ay, naman. Kakawat ka po din, ano? Out ka pa po. Out ka pa. Wala, pasok mo sa grupo pa. Ano yun? Trabalho.
karangayo. Buyo ko. Nagsuwayo. Kain naman na yun.